Kids Haven Cafe. Eat, play, and drink. What's up Tarlaqueños? It's me again, Alvin Bautista of Exploring Tarlac. For today's vlog guys, bago na naman yung na-explore natin dito sa Tarlac City. Ito yung first play cafe dito sa may Tarlac. For sure guys, mag-enjoy yung mga kids nyo dito kapag nag-visit kayo dito kay Kids Haven Cafe. Dito lang yan sa barangay San Rafael, dito sa may Central Building. Second floor guys. So sa may Tarlac City, malapit lang dito sa may Yokohama. And kapag nag-dine-in kayo dito, so pwede na rin mag-play yung mga kids nyo. Hello Tarlaqueños! Welcome to Kids Haven Cafe, the first play cafe in Tarlac City. Located po kami sa Central City Building, second floor, Unit 13. So kapag naghahanap po kayo ng place to hang out with your family and friends, KHC is the place to be. Serving you yummy treats and delicious drinks para naman masatisfy ang inyong daily cravings. Ito po sa KHC, admission is free. Just dine and play. Welcome po lahat dito, bata man o matanda. Ito na nga Tarlaqueños, mga sinerve sa atin ni Kids Haven Cafe. Napakarami. So lahat ng nasa table natin, ito yung mga bestseller nila. And syempre, check muna natin yung kanilang menu bago natin tikman ito mga sinerve nila sa atin. So meron silang mga iced coffee, mga bestseller nila dito. Meron tayong almond cream latte, yung kanila dirty matcha, sea salt cream latte. And sa non-coffee nila guys, meron silang choco milk, strawberry milk, and syempre hindi mawawala dyan yung kanilang mga fruit aid, yung mango fizz, passion fruit fizz, and sa milkshake naman nila, meron silang choco loco and ubi craze. Additional dun sa mga drinks nila, meron silang coffee float and then yung kanilang choco float. Sa snacks, so nag-serve sila dito ng ating nacho rangoon, and of course yung kanilang cheesy egg sandwich with maple syrup and chips. And meron din tayo dito yung kanilang mini donuts sa 6 pieces and then 1 sauce and 2 toppings. So, price starts at 89 pesos to 189 pesos guys yung mga prices nila. Very affordable. And of course guys, nag-serve din sila dito ng creamy spaghetti 5 February. For sure kapag napapanood yung vlog na to, meron na silang mga ino-offer na mga rice meals tulad ng kanilang Hungarian sausage, luncheon meat, chicken prawns, bacon, and beef tapa. Tingnan natin yung mga sinerve sa atin ni Kids Haven Cafe. Actually, ito yung first play cafe dito sa Tarlac. Kaya for sure kapag pupunta kayo dito, mag-enjoy na kayo sa kanilang mga foods and drinks. Mag-enjoy pa yung mga kids. Next natin dito naman guys, ito kanilang white spaghetti. So available siya every weekends. Kung gusto niyo ba lang mag-visit dito guys, open sila ng Monday to Sunday, 11 AM until 8 PM. And gagawin nyo lang kapag pumunta kayo dito, so kailangan nyo lang mag-order ng kanilang mga drinks and mga foods. And pwede na maglaro yung mga kasama ng kids. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And of course, huwag nyo kalimutan share ang video nito para malaman din ng mga ibang ka-Tarlaqueños natin itong first play cafe dito sa Tarlac. Ito ang Kids Haven Cafe. Free admission, basta mag-order lang kayo dun sa kanilang mga foods and drinks. So until our next vlog, peace out!